Hi mga kabagang! Welcome again sa another series of Luto Serye. At ngayon, gusto mo bang kumain at cravings mo ba ay naasam-asam aba teka? As always, narito ako para turuan ka ng mga easy and budget-friendly tips. At para sa Volume 6 Luto Serye na Simple Notes, narito ang homemade ice cream na favorite mong cookies and cream. Mga kabagang, narito ang mga paraan at mga sangkap.
na nagustuhan mo ang cook tips na ito. Para sa mga napapanahon, kakaibang ideya at mga kalaman, bisitahin mo ako. Dito lang yan, Simple Notes by RX Montoya.